Excited na ako at nandito tayo ngayon sa Casa Real sa Lingayen. Tara, silipin natin ang Banaan, Pangasinan Provincial Museum. American colonial period, ganun din ang Japanese occupation. Kaya marami tayong may kwentong mga influences or convergences dito sa ating lalawigan. Kaya tinawag natin yung museum natin na Banaan. Malamig. Bye po! Wala ba masira? Uy, akin lang to ah. Wala manghihingi. Kung saan hindi tayo mapipigilan ng ulan. Ako si Rona, ang inyong travel chum na makakasama this week. Tara, at silipin natin ang mga indoor pasyalan. Dito lang yan sa Biyaheng Pangasinan!